ba'y may kontrata doon sa sinasabing babayaran niya? Meron po sir, meron po kami kontrata. Magkano bang balanse na itong si Mark Cuyo na dapat bayaran niya? Doon sa 40,000 sir na ano, bale na ibigay niya lang, 4,000. So may 36,000 pa siya. Kailan mo babayaran itong mga pobreng nagserbisyo? Nag-aantay po ako ng sagot ng piskal niya, from IMO. Sa binasura ng piskal? Sandali. Kami mismo nakakuha ng sagot dito. Eh, bakit wala ka? Okay. Hindi ba ikaw nagsampa ng kaso? Niloloko mo ako ah! Update hutong, naniningil lang ng sweldo biglang. Nagkakarnaping keso sila. Mga boss, natatandaan niyo ba ito? Yung mga nagrareklamong elevator installer na kinasuhan daw ng carnapping matapos maningil lang ng kanilang sahod. Ang nakaraan sa hashtag ipabitag mo! Kontrata niya sa inyo yon na gagawin yung elevator. Nagawa niyo ba? Nagawa po namin. Natapos niyo? Natapos po. May reklamo ba sa elevator na ginawa ninyo? Wala naman po. So sabi niya, malamang kayo yung ang nagnakaw ng motor ko kasi hindi ko kayo binayaran. Ganun ba sabi niya? Opo, yun po yung sabi. Yung project na po yun, dapat gagawin namin yung mga 9 to 10 days. And yun, next day pa lang, nagsimula pa lang sila, sabi niya, tapos na daw sila, 50% na raw yung ginagawa na. Hinihingi na nila yung bayad. Then yun, sabi ko, hindi ka muna, hindi po pwede. Kailangan i-quality control muna natin. I-check muna natin yan. Pumunta po na isang tao, sinugod ako, sabi niya, hindi mo ko babayaran, hindi mo kami babayaran. Isa sa inyo ang nagsisinungaling, ikaw Mark or si Mark Anthony? Bakit yung sasakyan na van ang kinuha at hindi yung sasakyang puti dyan sa harapan? Alam na agad yung target na vehicle. Hindi ako makikialam sa kasong ito, Mark. Ipagkakaubay ako ngayon kung anong gagawin ni Mark Cuyo, he is still innocent until proven guilty in the court of law. Babayaran mo pa rin ang serbisyo niya. O sir, wala pong problema. Kailan mo babayaran ang serbisyo niya? Huwag mong gamitin yung perang kukolektahin niya na parang hinohostage mo sa kondisyon paaminin mo siya. Hayaan natin ang alagad ng batas at ang hukuman. In the meantime, bayaran mo muna ang utang niya. Ang sumbong, iimbestigahan at aksyonan sa hashtag ipabitag mo! Marso, alis 6, taong kasalukuyan, binasura ng Office of the Prosecutor ng Imo City ang kasong carnapping na isinampa ni Mark Cuyo. Okay, Jay, nabayaran na ba kayo ni Mark Cuyo? Hindi pa po, sir. Ano daw ang dahilan kung bakit ayaw niyang bayaran? Eh, nabasura naman yung kasong sinasabi niya, kinarnap yung kanyang sasakyan na nakaparada. So, yun nga po, sir, ang pinagtataka namin kasi simula nung nagpahit siya, wala na po siyang paramdam. Kayo ba'y may kontrata doon sa sinasabing babayaran niya na kumbaga yung balanse? Meron po, sir. Meron po kami kontrata. Magkano bang balanse na itong si Mark Cuyo na dapat bayaran niya doon sa serbisyong ginawa ninyo? Doon sa 40,000, sir, na bale na ibigay niya lang, 4,000. So may 36,000 pa siya? Opo, sir. Opo, sir. Kasi 4,000 binayad na, okay? Opo. So may utang pa siya ng 36,000. Kaya lang nangyari, niningil kayo, parang yung kanya sasakyan ata nakaparada sa labas, may kumuha ata, kung sino naman yun, kayo ang pinagbibintangan dahil kayo ang may galit sa kanya noon. Kaya nagsampa siya ng kasong carnapping sa piskalya. Ganun nga po. Ang problema, binasura, pero ngayon hanggang sa kasalukuyan, hindi parang kayo binabayaran. Opo. Eh, ganun yun, sir. Eh, siguro, panakot niya sa amin yun para hindi namin siya tingilin. Tatawagan natin si Mark Cuyo, dyan ka lang. Tawagan natin si Mark Cuyo. Hmm? Boss Mark, magandang hapon. Yes, sir. Si Ben, naka-live tayo, Boss Mark, ha, sa People's Television Network. Boss Mark, ano bang nangyari doon sa kasong ng mga installer mo ata? Tapos na po kami sa piskalya. Ano nangyari sa piskalya? Ang sabi po ng IMOS, nag-attend kami doon, ang sabi, iintay na lang daw yung Mark, sulat, magsusulat na lang Mark, po sila. Mark, binasura ng piskalya ang kasong carnapping doon sa mga taong installer na yun. Ako, Mike, kausap kita ng Pebrero. Sabi mo, magsasampa ka ng kaso kasi parang inisip ko rin, sige, karapatan mo yun. Pero ngayon, binasura ng piskal... Sandali, kung binasura ng piskalya, ibig sabihin, di mo napatunayan. So, yung kaso na yun, magsampa ka ulit kung gusto mo. Pero in the meantime, ano mangyari doon sa utang ninyo na nag-google ng servisyo? Ipuro natin yung utang na yun. Pero kasi yung sa barangay na yun... Wow, sandali. Ang barangay, walang kinalaman pagdating dyan. Hindi to away barangay eh. Umabot na kayo sa piskalya. Kagawaran ng hustisya ng pinuntahan ninyo eh. Ba't ka bababa sa barangay? Hindi na makikialam ang barangay sa mga utang na yan eh. Sir, hindi po. Di ba yung last time na kinausap nyo kami? Yeah, kinausap namin kayo. Kaya sa akin, nagbayad ka na ba? Pebrero pa yun eh. Kailan mo babayaran itong mga pobreng nagserbisyo
doon sa sinasabing elevator na in-install. Ngayon, next week po, walang problema yun. Ayun. Naka-live tayo, Mark, ano? At the same time, tatayo kami dito sa mga nagrareklamo. May mga abogado rin kami for public service. Alang-alang sa sinasabing hustisya, kung gusto mo kasi, Mark, magsampa uli ng kaso, i-refile mo. Papasok uli sa fiskalya yan, pag binasura ng fiskalya dahil wala ka mapakitang ebidensya, iba yung kaso, iba yung utang. Opo, sir. Ah. Una-una po, nag-aantay po ako ng sagot ng fiskalya from IMO. Sandali nga eh. Ito na nga, kami mismo nakakuha ng sagot dito eh. Bakit wala ka? Hindi ba ikaw nagsampa ng kaso? Niloloko mo ako ah. Sino ba nagsampan yan? A. Impacto? B. Manigno? C. Kapre? Sandali. Ito, the jurisdiction of their office. They have equally and legal duty not to prosecute when after the investigation, they become convinced that the evidence adduced is not sufficient to establish the prima facie case in the light of the foregoing premises. It is most respectfully recommended that the instant complaint be dismissed for want of probable cause. Tanong, babayaran mo na ba sila? Kasi kung hindi, magde-demand letter kami dito. Mag-i-stapa ka ngayon. Ikaw naman ngayon masasampahan ng kaso. Ikaw naman ngayon didefensa sa piskal. Sir, hindi ko naman po tinatakasan yun. Honestly po. Alam ko naman. Hindi po ako nakareceive kasi ng letter from IMOS. Sige, papadalhan kita no, para okay na. Kasi may date naman yan. Kung hindi mo nakuha yan, okay lang. Naintindihan namin. Total, hindi rin naman ako kolektor. Ang sa akin lang, pag pumunta sa aming public, balang araw, lalapit ka rin sa amin, Mark. Tutulong kami. Sir, ka... ngayon, ako naman po, talaga, honestly, ako naman po ang dehado talaga. Kasi ako yung nawalan eh. Kung ano man dehado mo at nawalan ka, pero i-review niyo po yung video una na... Mark, ayaw kong lagpasan ang kapangyarihan ng kagawaran ng katarungan, ang mga piskal natin, mga prosecutor, ang nagdetermina kung may kaso o hindi, kung mababasura, kung tutuloy kayo sa hukuman. Hindi sir, sa akin, okay naman, tinray ko na isampa siya. Ngayon, kung ang verdict nung hukuman ay talagang hindi ma-prove na sila, pinapasa Diyos ko na lang yun, sir. Oo, hayaan natin ng Diyos ang magparusa. Iba yung batas ng tao sa pamamagitan ng hukuman. Iba naman yung batas ng Diyos. Hindi ko po alam kung taga saan sila. Okay, ganito. Para malaman natin yan, Jay Abayon, nasaan ka? Dito po sir sa trabaho ko, sir. Okay. Ano sa palagay mo para mabayaran kayo? Anong pinaka the best na hindi na kayo magkita-kita? Yan na lang, sir. Padala na lang sa Palawan kaya sa LTC. Doon ka magpapadala ng pera sa Palawan? Doon na lang siguro. Na rin kasi namin... Bakit sa Palawan? Doon ka ba nakatira? Hindi, sir. Sa Palawan Phone Shop. Okay. Palawan Express! Palawan Express. Kala ko Dumaguete Express. Meron din tayo dyan. Okay. Remittance company pala yun. Remittance pala, sir. Kompletuhin mo. Palawan, naisip ko. Ano? Puerto Princesa? Coron? Colyon? Mahirap na. O sige, nagkaintindihan na. O Mike, alam mo ba yung Palawan Express? Pwede naman. Sige. Diba, sinettle natin yan eh. Ang iniintay lang, yung decision kasi ng korte. Hindi, walang korte na nga eh. Hindi ka na kayo magko-korte. Walang natapos na po eh. Kasi ngayon ko nalaman sa inyo. Oo, okay, talaga okay. Na naman oh. Ganito na lang. Ayusin nyo na lang to, ha? Oo. Simple lang naman yan eh, ha? Simple okay? lang yan, opo. Okay. Sige po. Thank you, Mike, ha? Thank you po. Okay, thank sige. Po. Oh, dito naman tayo kay Jay. Yes, sir. Yes, sir. Oh, bira ka naman. Nakapunta ka na ba sa El Nido? Hindi ba po, sir? Hindi ba? Sa Underground Hindi River, po. Meron ka na ba napuntahan? Hindi ba po, sir? Nakapunta ka na sa Coron? Oo, oh, sir. Coron. Nakana po. Oh, magandang beach doon. Sa Colyon? Hindi po. Coron lang po. Mm-hmm. Eh kasi pag sinabi mong Palawan, yun agad nasa utak ko eh. Puerto Princesa. Ayun pala, ano pala yan, remittance sir? Pala. Remittance pala. Ayun. pasensya ka na kasi walang ganyan sa states eh. Okay. So okay na tayo. Oy. Hey, sir, pasalamat na rin po ako niyo sa inyo, sir. Ay, pasalamat ka na lang pag natanggap mo na. Okay? Okay po, sir. May anak ka ba? May asawa ka ba? Meron po, sir. Ilan ang asawa mo? Anak mo? Isa lang. Dalawang anak, sir. Dalawa po. Nire-relax lang kita kasi parang medyo tensyonado ka, okay? Sige po, sir. Maraming salamat po, sir. Walang anuman. Thank you po.
Higit sa sumbungan, imbestigahan, anumang reklamo, aaksyunan. Nagdiisang pambansang sumbungan. Hashtag ipabitag mo.